Yung ito mga Yahudi, oman gawin na makasapula bupito di tanurong kasusugin na sa kiyamurkaan Allah sa mga Yahudi. Gayrin magdubi alayhim, ayaw mo di sa pagkabatian na sa disumen. Lango na disumen ang napkabatian na yung gawin sa mga sapula bupito kasulungan. Ayun mga day, minisa tanong sa ginawa tanong tuloy sa papakiyamur kayo Allah sa ninyo mga Yahudi. Na ay malasabat yang menurut Allah. Tinggal aku sa pikiran. So ikiran itu Allah. Na di na sasaparan. Na miya kumpan sumiya na pa sa mata. Na ayaran siaparan. Saya sakunan. Kalau bang saradakan. Na udi tanong yang main kana. Betul Allah. Kasi nantam saya murka. Kenapa mana ibu murka Allah mana? Dia nonton yang belum mga Yahudi, mga Amo, mga Bubu hindi. Dia nggak agak pakai gudi-gudi kapati, nanti pakai sama Allah. Nah, ya pakai sama tahu. Tapi kalau orang ini neraka, aku sekelo kusinti ke mga neraka. Tunggu pakai pisah soal mandis. Kami asal itu masa. Ditanya sebut saya pilat. Wa ila alladziina kafaru min bani Israil ala lisan Daud wa Isa bin Maryam dzalika bima hasaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluh dan yang punya kalau baina ditanun rotos nakal ditanun masih sarumani kau kalau tadi mau kepakaran dia timur kanu Allah timur Allah semua tanah Israel lagi semua Yahudi Amerika kafir dzalika bima hasaw wa kanu ya'tadun sebab bukan derwakan Abu kepa lu berikan derwaka. Antara itu tak kepa lu berikan derwaka. Nak terongkiran Allah so. Terongkiran sebab terwaka nak pikiran dan tiga kiri manu kipian. Nak tahu nabi mana pikiran nak benar ya? Mana saya? Nak berkan di bawah sapar. Nak berkan muka tadi. Nak kali didikat dulu lagi di dalam orang tahu. Nak kenapa sih kamu dipakar? Bidang pemurka Allah kapag lagi silang watak fitnatan. Na tusiban yan lagi na wala minkum khassa. Ito tanong di makapanamar. Sakit sa tanong ko marata. Nakaprega tanong ko benar kung wala Allah subhanahu wa ta'ala. Kala kami matig Allah sa fitna. Siksa Allah. Murka Allah. Ang mutaman na yan nakano kung pulang maransa. Na tusiban yan lagi na wala minkum khassa. Akin na ba yung mga kasulatan sa mga darwa karano? Kenapa yung mga kasulatan sa mga salimutan karano? Kapag lagi napala ay kanong karabu. Ini sunatullah Allah. Sakit pagkaroon niyan. Sanggup ka sa mapakya murki sa mga Yahudi. Kano na natanahal na andong kanifano. Di lalip sa sapar kumarata di lalipin. Di maginong sa sabala. Di sayaw sa sabala. Di sila sa sabala. Di mamanikaw sa sabala. O manisa na muputabun. Nakiamur rajaran Allah. Nagyan ini mga tutulan sa Quran na kenapa ini tanong. Kenapa tanong yun pumanutuli Allah subhanahu wa ta'ala. Karena dia bukan kagini kata na bahasa Allah. Kau pernah kagini dari hadapun namanya kata ko pernah sa mga tutulan niya mo ayam syarat tawata. Walau ina pamanutulan tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa langit Quran kan tanurun maka kuasa tuba. Nang tanurun kita disebut tanong. Nang tanong ka pa ng sa sabab pakai mo kayo masama tapagta. Kasi ko pelayat na. Dia ko to nada hindi ko niya tutulan. Ang to kaya ro ka mga Yahudi. Ini sa pagkiran Allah subhanahu wa ta'ala bersirang pengisra sa peto. Ana mistik meksiran. Pikiran na tumaan tanong sa po katang habato ng tano akad. Kapag tanong rin kinuha sa peto, gino kaya taan na tanong na kinuha yung anahan. Dia hindi na pag-usapan ko bang sa mo. Pasundan sa ngaran. Ini sa pasukan birthday. Pikiran na sa mga tanong sa ngaran. Mimban may ahit milad. At tingnan mo pamiyahanan, kanya mo nila sa Arab. Kaya ito kau nila malalim pagkapakay. Tingnan naman ang tanong tubig. Di tanong ni pantag, pakalipos na sa mga tanugoy. Adin na ba yung bigay? At kaya ito ang ginalagal pa mga Yahudi. Ini sa pa sa mga tagal ito. Tingnan na, mga tanong nila ni pamiyatantag sa Quran. Kama kamu tingol. Napatalo pa kamu tak semua ni mana di malu. Kata kata ni peganu. Ini pecah kapur Allah.
Meninggalkan kepekerja sedap. Tegu manatawa maalak ng Allah. Anong marinya ko ang ngaya sida. Agaw ni Idowi, hindi na mamayo kami na sida. Nakiato ka wanira natin sa dirong wili. Tikanik. Aputan sa pokot na sa kaninya pumato na nakad. Nanunyan ka sa galubag kayo ng ilan susda sa pagyan. Nasura pa ano ito mga tao maalak ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ading misisibay ang mga tawagin doon na tunato. Ading mga gulang. Ang mga gulang di sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na nga kaya balita mo ay napingulisan nila. Ino ka nga rin ikwas-wasan ay mamagusay sa Quran. Iyan na natigin ang Quran. Namatagal ng kitab ay nisurat sa manusia. Na ipagkakap po Allah kung disumot sa tayo kami tirusan na kapir. Matag ko ng kitab ay nisurat sa manusia sa Quran na kapir Allah subhanahu wa ta'ala. Katigiran na mga pagarya. Ino nyo hari tuton ikangin niya pagkanda seda. Au pamaka benar ribat sugan pikiran nasiksan sira mu Allah kenapa sekarang lagi promokom kasu Allah lima ta'izuna qauman Allah mu'azibuhum azaban syadida Allah muhlikuhum au mu'azibuhum azaban syadida. Ino nyo hari promosi ini mga tawa mabubaya kumasa seda. Ino nyo siran tuton ikangin niyo patayin na mga ginawa niyo. Kau benar mga rito tangin niya pagtaw nasiksan sira mu Allah. Dunia ditulis sa penuh. Nah ini semua bilang na ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Akin nulis semua bilang. Biasa semua bilang. Ma'ziratan ila rabbikum kapan mo kasagi-saga taksilan si Allah. Kenapa yaman niya nariridu namin skano nariridu namin sa pagtaw. Dia pingulan sa kabaya Allah. Wa la'allahum yattaqun bagi kanu-kanu na. Kapan siran-siran sama itu para tayo nakalak ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nakagia ahit na miyaw-law nasalakaw sa katagla sino magilid abusaw sa kandusa nadiyawag sila panangot ang mga tao nafalamana sumasok kihubi kaya lipataniran sudikiran di ipamanutun na mga katero Allah niyatalo silang kaginato barado sa mga tao pasepar sa marata ikatulog ang grupo ng mga tao. Aayaran pasiparan na sa pasipal kumarata. Mga tao. Aayaran pigilangan na sa mga tao pasipal sa marata. Mga tao. Agiran iipanin di sumarayag akaribatan. Na ayaw nikibiyakiran mo Allah subhanahu wa ta'ala. Nasigot yan siran amur ka. Nagyan ko to adwa ka grupo. Ang mga darwa ka. Adu mga tao. Apun dipisa kiran na pala yung mga bibu yung mga amo.